it's me again, Lyza G, and welcome back to my YouTube channel. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day. Okay, so for this video, I'm going to unbox the tripod that I bought in Shopee, and also I'm going to show you what's inside my bag. Pumapasok ako sa work. So, interesting. Please keep on watching, and don't forget to like, subscribe, then click the bell button para updated kayo sa aking mga videos. So, anyway guys, kakauwi ko lang from work. Hindi pa ako nakapag-PS. So, yun na, i-unbox na natin yung tripod. Okay guys, nabili ko siya sa Shopee for only 128 pesos. And actually, hindi na siya nakabalot sa cellophane. Diba usually pag bumibili sa Shopee, nakabalot ng cellophane na Shopee. So yung sa akin, hindi na siya nakabalot kasi dalawa yung in-order ko sa Shopee. One for me and one for yung head namin sa office. Supervisor namin sa office. Kasi siya yung nag-encourage sa akin guys na bumili ng tripod. Kasi nga sabi niya magagamit ko daw ito pag nag-vlog ako para hindi na ako mahirapan. So yun, yung cellophane andun sa kanya. And ito lang yung sa akin. Kinuha ko lang yung sa akin. So, let's start! I'm excited! Okay, let's start. Oh, may lalagyan pa siya sa loob, guys. May ano pa siya, may pouch. Look. Let's see. Saan aabot ang 128 pesos mo? Plus, free shipping pa. Buti na lang talaga hindi ako nakabili ng gorilla pad. Ba yun? Basta gorilla pad. Gorilla pad kasi bibili sana nga ako, diba? Sana ako ng gorilla pad kasi for my vlog. Just, yun muna yun siya. Naka-pouch siya, guys. May lalagyan pa siya, tas ang gaan lang niya. Ang ganda. Okay, let's get it in 3, 2, 1. Alright, so eto na siya. Yung tripod na worth 128 pesos sa Shopee. Okay. So let's try it. Not bad na rin yung 128 pesos, guys. Buti na lang talaga in-encourage ako ni sir. Maganda na rin siya. Tapos ang gaan-gaan lang din niya. So, if ever may mga may mga travel ako, so pwede ko rin siyang madala kasi hindi siya risky dalhin kasi ang gaan lang niya. Look. Ito na yung pinakamaliit niya. Ano ba yung tawag dyan? Basta yung pinakamababa ba yun? Ito. Tapos dito mo ilalagay yung phone. I think this is just applicable for cell phones. I don't think so if pwede siya for cameras. Kasi maliit lang siya, guys. I think for phone lang talaga siya. Kasi maliit lang yung kanyang dito. Pero pwede naman sigurong makabili ng ganito lang. Holder lang ng camera. So, meron din siyang adjust. Na-adjust siya. Ito. And this one also. Ito. Na-adjust siya para dito. Pwede mo siyang pasikipan kung feeling mo mas maluwag pa. And pwede mo rin siyang pasikipaan. Medyo paluwagan. Okay. And also, we have it here. What's this? Ito. Para saan kaya ito? A few moments later. Okay.
so now let's try kung gaano siya kahaba. Okay, aray ko. Oh my God. Ayan na siya. Tada! Okay. Eto pala guys. Papahabain natin siya. Tatanggalin na natin yung para meron siyang lock. Then, ibabalik ulit natin. Ayan. Aray ko. Oh, bakit? Ayan. Tapos ito. Diba mahaba na siya. Mahaba na siya. Tapos pwede pa natin siyang pahabaan ulit. Ayan. Ayan. Last one. See? Ang haba na niya guys. Pero meron pa. Hindi pa siya tapos. Ang ganda niya. Tapos ang gaan-gaan lang. Mura pa. And not bad na for 128 pesos. Look. Try to use it. Palitin lang natin siya. Balik. Tapos pag ibabalik mo, ganyan lang din siya. Open, close, open, close. Open, close, open, push, close, open, push, close. Open the lock button, push, then close. Open, push, close, open, push, Close. That's it. Now let's try to use it. So ginagamit ko na yung tripod ko. Tripod na yung nilalagyan ko ng cellphone as of the moment. And siya nga pala guys, bagong wallpaper yung wall ng kwarto ko. Pero dito lang dalawang part lang. Dalawang area lang yung nalagyan ko ng gantong wallpaper kasi na-short. Dalawa lang kasi yung na-order ko sa Shopee na ganito. Kaya sinipag yung lola yung mga naglagay ng wallpaper. And also sa labas din, sa kabilang side ng wall na to, may wallpaper din siya, mga bricks yung style niya. And now, let's proceed to the next part of this video, and that is what's inside my bag. Yes, what's inside my bag? Are you excited? Okay, so let's start. Siya nga pala guys, from work, wala pa talaga akong tinatanggal dito sa bag ko. Kung ano yung makikita niyo dito, yun yung mga dinadala ko talaga from work. Okay, so let's start. So, yung bag ko may dalawa siyang malalaking zipper. May dalawang malalaking zipper. And it also has zipper at the back. Pero parang wala ata yung laman. Kasi pinaglalagyan ko lang to ng cellphone ko. And then, let's start from the first zipper. Kasi sabi nung kasama ko sa work, ba't daw ang laki-laki ng bag ko? Kung ano daw laman ng bag ko. Kasi ang laki ng bag ko daw. Kaya yun, napaisip ako na gumawa na lang ng video na what's inside my bag. So, let's start. Ito guys, yung laman. The first one is ID. Of course, I have my company ID. Pag pumapasok ako sa work, lagi ako nag-ID. Pangit ko. Okay, so ID. Then, the next one is ito, pouch. Bigay ito ng boyfriend ko. Ito yung pinaglalagyan ko ng phone, which is ginagamit ko for video. And it also I also have here my headset. Yun din siya. Girls range. Actually, hindi naman girl yung nagdadala. Boys din naman yung nagdadala. And the next one is isa sa pinaka-importante pag babae ka, which is supply. Yeah. Hindi pwedeng wala akong supply. Kasi pag nakasakay ako sa jeep, tas parang nasisira yung ng hair ko. So, dapat may supply ako. Pag magsusuklay mo bago ako pumasok sa loob ng office para naman hindi ganun ka yung face natin, girl. And the next
thing is, I also have here alcohol. Alcohol talaga to siya, guys. Pero nilagay ko lang siya sa lalagyan ng perfume. Kasi, ang laki ng alcohol ko like that. Malaki siya. So, sinalin ko na lang dito. And, for easy to use. Nag-alcohol ako pag pumapasok ako sa work. Or kahit hindi naman sa work, kahit umaalis ako, parati ako nagdadala ng alcohol kasi ayoko na magaspang yung hands ko. Kaya parati ako nag-alcohol. And important din naman din siya, diba? Kasi naman, minsan, humahawak tayo sa pera or humahawak tayo ng iba't ibang bagay, which is, hindi natin alam na may bacteria doon or may ano ba yan? Or madumi, may mahawakan tayong madumi. So, dapat nag-alcohol tayo. Personal hygiene yan, girl. Guys. And the next thing is, I have here, my phone. The next one is, keys. Susi ng bahay. So, meron ako dito, susi ko ng bahay. Okay. And the next is ito, coin purse. So, dito ko nilalagay yung mga coins ko. Dito ko siya nilalagay yung mga coins ko kasi, pero hindi lang coins, meron pera na papel. Tapos yun, coins, dito ko siya usually nilalagay kasi lalo na pag sumasakay ko sa jeep para madali lang kumuha ng pamasahe. Or pag may bibilin ako, ito na lang dinadala ko. Kasi mas madali siya. Okay. And the next thing is... Pero, dito rin pala yung picture ko. Picture wanted. Okay, so this is my coin purse. And the next thing is, meron din akong wallet. Dito nakalagay talaga yung mga ano ko. Yeah, dito nakalagay yung, like for example, may cash ako, dito ko nilalagay. Taran! Walang naman. Dito ko siya nilalagay. And also, I have here my cards. ATM cards. Dito ko siya nilalagay yung mga cards ko. ATM. Taran. Palawan card. Palawan Suki card. And also a big card. And I also have here my PhilHealth ID, which is very important. And also, I have here may poging nakalagay dito. So guys, tada! Oh, yan. Hi, Pogi! How are you? Kumusta ka na dyan sa Japan? Uwi ka na, di na ako galit. Just, okay, so I always have his pictures sa wallet ko. Even nung luma kong wallet, and doon din yung picture niya, grad pic niya. So yun, this is my wallet. And the next one is here. I have here my portable rechargeable fan. Okay, so this is a portable rechargeable fan. I usually bring this pag pumapasok ako sa work. Kasi lalo na pag sumasakay ako ng jeep. Minsan kasi, yung jeep kasi din sa market. Pag express kasi siya, pila-pila. So, pag hindi ka pinalad na makaupo dun sa seat talaga ng jeep, dun ka sa gitna. Meron dun mga maliliit na parang bangkito, maliliit na chair. So, minsan dun ako nauupo and minsan kasi naninikip kasi yung dibdib ko pag wala akong masyadong malanghap na hangin. Kasi lalo na pag nabablock ng mga ibang pasahero yung bintana ng jeep. So, hindi masyadong umaabot sa akin. Sa gitna yung hangin. Umaabot pero parang konti na lang. Kaya naninikip yung dibdib ko. And naranasan ko na rin kasing sumakay ng bus
pamakati. Nanikip yung dibdib ko, muntik na akong mahimatay kasi hindi naka-open yung window that time. Kasi medyo umaambon yun. So, yung mga pasahero, kinlose nila, sinarado nila yung mga windows. And nandun ako sa gitna, nakatayo kasi ano yun, rush hour yun. Nag-a-apply pa ako that time. So, yun, parang, tas nabablock din ng mga, kasi napagitnaan ako ng mga malalaking tao. So, nabablock din nila yung, like yung hangin. So, nanikip yung dibdib ko, muntik akong mahimatay. Kaya sabi ng boyfriend ko, bumili na daw ako ng ganito, portable, chargeable fan. Bumili daw ako. Ini-encourage na ako parati na bumili, guys. Kasi kinabahan siya nung muntik akong mahimatay. Tapos naranasan ko naman sa jeep na muntik din akong mahimatay kasi nanikip yung dibdib ko. Kaya bumili na talaga ako. Mura lang siya, guys. I just bought it in Baclaran for only 100 pesos. Yan, malakas naman yung hangin niya. Kayo, feel niyo ba? So, meron siyang level 1, 2, and 3. Okay, so, pag i-on mo siya, push the green button. 1, 2, 3, and it also has flashlight at the side. So, ayun. Importante ito sa akin, guys. Lalo na kapag mainit. I can also use it pag mainit, diba? Pag nasa area ako na mainit. And, sa unang zipper, unang parte ng bag ko, dito rin yung aking, ano tawag dito? Isa sa pinaka-importanting bagay sa buhay ko. Just pinaka-importante. So, I have here my makeups. Yeah. So, this pouch, etong pouch na to, bigay din to sa akin ng boyfriend ko. Binigay niya to sa akin kasi sabi niya, oh, yan love, para paglagyan mo ng mga pampaganda mo. O, diba? Supportive yung boyfriend ko. Supportive si Kuya. So, I have here my pulbo. Blush on, na konting-konti na lang. Eyebrow. Ito yung ginagamit ko for my eyebrow. Avon tattoo. And I also have here my mirror. Ito. Para siyang sugar powder matte water stain. Bigay lang ng best friend ko. Brush. This is from my old eyebrow, pero wala na to eh, wala nang laman, so ginagamit ko na lang siya for brush. And olay, wala na rin laman. And I also have here my lipstick. Lipstick again, liquid matte. Eyebrow pencil, but hindi ko na siya masyadong ginagamit. Yung ginagamit ko na lang talaga is yung eyebrow tattoo. Sanrio for my hair. I also have here hand sanitizer, pero ang konti na lang niya. And lipstick again. Mary Kay at Play. Lipstick again. Yan. Lipstick again. Again and again. Dami kong lipstick. Hindi naman ako masyadong mahilig sa lipstick, no? And I also have here lipstick again from Revlon. Thanks to Mommy Madre. And I also have here my concealer. Ginagamit ko lang to siya for my kilay. Pag nagko-concealer ako, minsan nung ginagamit ko pa is yung eyebrow pencil ko. But this time, nabihira ko na lang siyang ginagamit. So, bihira ko na lang din itong nakagamit. Kasi, pag ano naman yung ginagamit ko, eyebrow tattoo, which is ito, hindi ko naman siya usually nilalagyan ng tawag dyan, nilalagyan ng concealer. And I also have here medicine, look, pyramid. And medicine, Vicks. Kasi lalo na ngayon na sinisipon ako, sumasakit yung ilong ko again. So, meron talaga akong Vicks kasi sipunin ako. Mabilis na akong sipunin. Tapos, I also have here Arklid.
Ano, ewan ko anong tawag nito sa Tagalog. Tapos sa amin sa Bisaya tawag nito is armpit. Pag nagka-emergency, di ba? Maano yung pantalon mo? Ang damit mo. So, balik na natin siya. And let's go to the second part of my bag, which is here. So, dito, usually yung nilalagay ko is yung baonan ko. Wala na naman. Baonan ko kasi nagbabaon ako talaga everyday. Kahit na wala, minsan hindi ako nakakapagluto ng ulam. So, nagbabaon talaga ako ng rice para ulam na lang yung bibilin ko pagdating sa office. And I also have here, tadaan! Toothpick! Para man naman makuha yung mga, tinga-tinga. Kasi, naka-braces ako. Simula na naka-braces ako, guys. Parati na talaga ako nagdadala ng toothpick. Kasi, diba, pangiti-ngiti ka dyan, tas may natitira pa pala. Kaya, alam niyo naman, may minus points yun. And the next thing that I have here in my bag is one of the very important na bagay para sa mga babae, lalo na pag emergency. So I also have here my napkin. Eto, nagdadala talaga ako ng napkin, guys, lalo na pag hindi pa ako nagkakaroon, nagdadala talaga ako parati ng napkin kasi minsan naranasan ko na yan. Naranasan ko na yan. Bigla, nagkaroon ako, nakalimutan ko yung day na magkakaroon ako. Tapos bigla akong nagkaroon. Tapos pumunta, may lakad kami ng boyfriend ko na isang napaka-importanting lakad. Tapos walang tindahan doon kasi loob yun ng kampo ng mga sundalo. Walang sa loob. Walang nagbebenta ng napkin. Kaya yun, tinakpan ko na lang ng bag ko tsaka yung dala-dala kong envelope. Tapos yung pagkalabas na binilan kagad ako ng boyfriend ko ng napkin. Kaya ayun, parati na talaga ako nagdadala. Well, actually, parati naman ako nagdadala. At that time, nakalimutan ko lang kasi nagmamadali kami. And the next thing is, I have here my pouch. Bigay rin doon ng boyfriend ko. Bigay rin niya to sa akin. And ang nilalagay ko dito is yung toothbrush ko. Toothbrush and toothpaste. Kasi nagdadala ako parati sa office ng toothbrush and toothpaste. Pero wala munang toothpaste kasi hindi ako nakabili. Hindi ako nakabili, guys. Nakalimutan ko. Kanina nag-toothbrush ako. Naghingi lang muna ako sa kasama ko. So, I guess that's it. That's it. May papel. Ito yung panghuling laman. Panghuling laman ng bag ko, which is my payslip. Hindi ko na sasabihin kung magkano yung laman ng payslip na to, guys. Kasi konti lang naman. Konti lang. So, yun. That's it for my what's. That's it for what's inside my bag video. That's it. So, thank you so much for watching, guys. And sana nag-enjoy kayo. See you again next time. Bye-bye!